to some extent, if not to a great extent, ang laki ng naitulong ng mga nilikha ng mga artists na ito noong unang panahon. So by doing Cine Icons, nai-introduce sila sa mga pelikula noong 70s, noong 80s, noong 90s. Mga pelikulang hindi pa sila ipinapanganak, pero ito yung mga pelikulang napakaganda at humubog sa katauhan ng mga Pilipino kung nasaan tayo ngayon. Nakikihabi lang ako nung nagsimula ko. Mag-isa lang ako noon kasi mga anak ko maliliit pa sila. Marami palang benepisyo magagawa ang luya para sa atin. Kahit mahirap, nakikita mo yung pagod mo, maraming nagagawa ang produkto mo. Mahirap na mahirap pero masaya ka. Buhat nung mamatay ang anak ko, ako na talaga ang nag-alaga sa kanila. Yung dalawa lang ang kaligayahan ko. Ingat ka ha. Salamat po sa mga pabaon. Above all, Almighty Father, may our continuing pilgrimage foster our bonding in faith, in friendship, and in fraternity. Ang Holy Land parang fifth gospel. Naran niya ito na igwam ang apat na ebanghelyo, pero ang lugar, ini ang kalimang ebanghelyo. Nagpapasalamat ako for the life and vocation given to me by our loving Father. Noong una, anong iniisip namin para ma-survive itong apo ko? One of the challenges talaga is the fear of the parents, no? We communicate very well, and then we do the appropriate procedures which is available na po in our institute. Iba talaga sa Calcutta. Kampante ako. Pinagpaplanuhan po namin ang bawat hakbang na pwede namin gawin o paano namin ma-serve para sa mga bata. Malaki na nga po yung gagalawan namin. May enjoy po namin yung pagtira dito. Kahit na anong ganda ng programa at serbisyo, pero ang facility ay napapabayaan, maapektuhan din yung mga serbisyo na ibinibigay, lalo sa amin sa mga nakatatanda. Feeling ko talaga para nasa heaven ako eh. Kasi maganda ang mga facilities, serbisyo. Sa Cinemalaya, ka makakapanood ng mga bago at mga fresh na mga films na otherwise hindi mo naman mapapanood elsewhere. We ensured that we get fresh voices, fresh themes, fresh ideas. We make sure that every year there is a proper curation of the kinds of films that we will offer to the public. Lumaki nang lumaki yung boses ng Cinemalaya na tinap niya yung mga kamaliliit na teenage mula dun sa mga probinsya, sa mga rehiyon.